Piyaking pangarong makurka, Yakin pangaruh makurka, supakiwatanaken, si Aina, si Aina, sabab, sabab kokini betad neka, kini betad neka, kumahar, umahar, piagayunan, api agayunan, o agama tanu agama Islam. agama tanu agama Islam. Nah, terima ka. Sabab, kokini betad neka, betad akan, kumahar yan. Piagayunan, o agama tanu agama Islam. O agama tanu, ay sabo. Pangaruh makurka, tanakan, si Aina, Sabab, sabab kokini betad neka, kini kumahar betad yan. neka, kumaharian, Api agayunan, o agama tanu agama Islam. Islam. Nah, terima ka. Wah. Sabab, kokini betad neka. Kumahar yan. Api agayunan, o agama Islam. Nah, biar Ayamana kang garing Imulugan sarano Ino amay samuri Nabadan miya kapigin Nalinipat ang kaniya Naminipagalangagang Iyalaya manakang Lingkay katerua Sakan sugaring ka Dangka mararigonang Ino ka ba di benar Kiyang gugulinganan Amay karumiundan Tianong orang kono Suiman para tiaya Ayamana kang galing Imbulugan sarano Tangkala pikir ka Napagkabarang kasibong Kiyalaya manakang Hingka di katerua Sakan sugaring ka Dangka mararibunang Ino ka ba di benar Kiyang gugulinganan Amay karumiundan Tianong orang kono Suiman para tiaya
Tialaya manakam Ningka dikaterua Sakan sugaring ka Dangka marau ribuna Ino kabadi benar Yang gugulinganan Amay karumi undan Tianong orang kono Suiman para tiaya Kialaya manakam Ingka dikaterua Sakan sugari maka Yang kamarau ribunam Ino kabadi benar Yang gugulingan Amay karumi undan Tianong orang kono Suiman para tiaya Iman para tiaya Neno kuan ini ba mga tirawan sa mga lagi sa kanil ano siya yung iya ini ba nakalilimu di man to ang takuan na pakabarakat mo maging kalilimutan so ayan daw mapia sulit na ipikatan siya na so kabat niya sa paraman wala lagi baratano ini ba na pakabarakat na wala ikaduha na yung kakabot niya tanong sa paraman wala na sukubat na na balas na panapanyatan ng mga bagay. Pinapati ho. Ayun katanong ba niya sa paraman wala. So, una mo na tanong kabat niya sa paraman wala na naging ayak kabat niya sa Quran na yasugun saya naging utwa kararan ako. Ayaw pagakon na Amerikano ako pagakon na kano naging utwa kapakaran nagtano kagaya suwan wagama agiyang utwa ato na iniba na ihirap mo tiya sa paraman wala naging utwa kapakaran ako. Wang si bati wala rata nagirap mo tiya sa paraman wala subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون وهذا وصلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sa para manono sa Lamuday sa Muria Dr. Ustad. Sa papro na tiga kanakuan na ay may pumila na kaya nasupadun na nakatawata na sisulutan. Baka bulos namin sa kano, puruman, sagyang kahaya, turugan kano. Baka bulos namin sa kano, kung kabibig ginawa, gusto katetak na umukar na. Dahil na ba meron kanon diwangan. Bala kami din nakakawanan. Sabab po kay isa tanong sagyang kaya dahil mabaluwi. Ay maala, nagyang ko ito, kaya pakabulos ako kano na riyang kumakan sa kano, ba edad to. Kaya sangkay agrar, sa dumasangkay agrar, napala ko din, kaya kabulos ko kapipya ginawa. Sabab sa giyang ko ta, ekter akan nawa, akan napasimpada sa ngaran yun na, di akan masampat. Nawa na di akan nun mabunding, maaloy, na masig nakalambusan ako niyo sa tadama.
namar naging batang silang musisatan manari sulutan sa ayat ni ang pagkakuan na kano lagi nga bitiratan o yan tanong pagkakuan na bitiratan lagi kaya wata ka na si sulutan at hindi ko tungan na yung mga kukuhan ka na ko yung mga bensukan tagalagi ang pakasunga kasi ikaw nabuwag yung unta kapanadra ka naging unta si inailali ako siya mailali na di ako sin sa mga tali ko pilitan ko na Pagang panganeron na nanamyan tanong at yapegalulan pag-yang ngayon lukstano tiyak kay ngumamis kan walang ang mga luksami mga pagarim anda nga mi ko asagad si kubansa Oriano to na pagang panganeron na Oriano po diya gusto bantungan na pagpindin na arpwala ang bubayan yan na babudas ako sa kapakamamasagyan ngaya ang ano to pakamamasagyan ngaya miyaw na barangay chairman sa ngaya nga wisbugaso wala makamamasa makamamasa palagi nga si Bibiyama aya ka kapantaka nga si Bibiyama na balayatan na makadu na liw ka balaya na miyaw na barangay chairman sa ngaya nga barangay lembang makamamasa sa barangay chairman na miyaw na saya nga sige, dia mo ta siya bulay. Hindi ato nga lumili. Dapat na kapayagyan sila lagi yan. Ato na ikabaya yan. Magano, malungat. So kung mga datusan, sa liyo, na isa lang na paglinamis ng lupudasan. Kaya pala, kaya makamamasag yan nga doon katawa na to. Yan ay barangay chairman sa kaya Buena Vista, yang nga si Anwar, pati ang nai, makamamasap lagi yang nga si Bin, makatiroon, ilano yan, pati makamamasa si, pati pinagyan nga isa pagariang na konsyal na makamamasa sa kinakalimutan. Sulangon na ba, isa yung kaya patay kapag ay manatirong tanwag yung apagmatan na sigayan, Kormatanog yung Buena Vista lagi patay ng sa ginas pangalalungan kaumpuan sa kadato sulutan mamor ay yan patay ka sulutan maupong sukadatura sa ginas sulutan mamor sa ginas patay sa ginas pangalalungan ano to anong sa mga pagayami sulangawan na ang udan sana kami sulangawan na mga bayi dato sumusunod sa kabilaningan na kabuluhanan dikir yung mga lobster. O ano to na pag nila kasi kula-kula namin agya Pepsi alalaga ka agya inundasan na kanigyan ay pakatatayan ka na barangay chairman agya mo ta si Kadiamin Oay na nakataon na kan sa ingaran agya nga pamilya mapandi Oay pamilya di Sukor, pamilya Mambuhay, pamilya Batuan sa iyang akormatan. Oy. Ataw lang na yung pakataling mo manigay mamuha, mapiro ay Buena Vista. Sa iyang mapiro pamilya Baragir. Oy. Pag mamuha, pumana na mga loksa ka sa iyang mga Buena Vista. Bugyan mo ta si Omar, Apinaw, sa nga magpiro barangay sige yan. Sa Bapro, banda yung mapipigan ako siya Kadiamin na umpa maka aya ka pa ka o kito lalagang na barangay chairman amyaw na sa nga wispugas na librayan. Naubang mo silang pag-isi, umasak ya pa kataling umayran. Masih enggak, kapsunin ako yung video. Agya, yan kaya miya kataling umagusok, kataling umaan. Ari miyaw na chairman, otong naging uta siya likan, miyaw na chairman niya Buena Vista, ariyan na. Nagyan kaya pakataling umagusok, pakataling umari. Kung siya, nadiwa nga kan, nagupaw na na, si kumasa ka nila yung wali kapitan. Nagyan, yun yung mapipikir tanong, na sasabog kong tanong, ayag yan pa kang babalat mo tanong si Iman, do anuan. Na mabaratan da yang kaya streamer yang kaya
isusuraton at best wishes na yan ang ikatang katang sa ginawa tanong sulangan na ibibigyan yan. Ari bibiyong. Na isinuwaya malag na yatang sa pamikiran tanong. Minibutan. Sa giyang kaya amasa kanilang buton. Adi tanong ni kasilpi sa bansa. Otos yumar, si Saliw, huwag yung bubayangan si, at di mo nini pa may bayan, kita katanong, ito ni may bibigyan. Gagawin nga, ito na. Sabab bro, na o ka kaya mapipigir tanwari niyo na trisag yung ebis populasyon. Ari mo di. Alam ko nga nun niya makamamasa. Baginaan na, pagkamana yung siya na. Tas kita minabata. Na sa Manila yung pag-isin tanong. Lagi pa kasi ang tanong sa limang piyamay ka, may ilang tanong yung amasa. Abang kita katakawag yung kapuguran niya. Nalitanong siya di siya sa lubay. Na ayaw mo pag-isin na siya na si Kanyamin. Kaya sa kanya ni magbubalo niya. Kasasabihin niya, nagkiyo mo ta si Brel. Ha? Kaya sila niya ka-tutangan na. Are, bari. Asal tangan dito makatan. Takatang mga pun ka, tonggolis ka teman. Na amay ka, ari Kanyamin. Ya tangan sulang-ulangan. Apiagi yung nanabta. Ya tangan. Naya mapipigirangan, naya pakapanulang, lagyan nga barangay chairman sa formatan. Kung kapabaluin niya na uluan, sa nga formatan. Kung ang na ilalagyan, kumasa kalilimutin. Subuha ko nga, sa pakapanuwa ko nga. Santa no ma, sampung na gaya nga bikin-bikin mo ang tarwala ni. Nakagiyam niya ka order so kapitan. Balakpak tanong ko nung bumda na niya ka order so kapitan. Lagyan niya ka order so kapitan. Babaluin. So lalagyan, agunting amanarda sa iyang ormatan. Saya panduan yan. Panduan yan o kapapantagan na Vice President sa mga abali senior. O ay, kapapantagan na planning officer sa iyang abali. Kaya kami, nagkuwing tanong. Kaya mapipigilan ka siya. Hindi kong siya, nagkuwing tanong na yung kapitan. Ayan. O ay, nagkuwing tanong, inshallah. Ang mapasad, nasumapay na lalagyan. Ang bugan yan sa ayamanag na word of wisdom at yan ay tatanong. Ha? YouTube ni kapiyan yan na rin kapitan ng yun sa wisdom klasyon. O, kaya may pigilan ka siya. Na motosika din, may nasunga siya. Sekali bagari ko serman sa gina hormatan sa kado. May ako order kan sa kuing ataw. Okay, na yung observa kasi na pagkitungo mo ko bube na kung sumama na samaya na di maglola. Nakatatak. Na ditalon mga kuing. Tatan lagi. O di manggulo lagi na bube na kumamang. Are, oh. Okay na, saka na bube na kumamang na baka nung katakawin kaya nasamaya na diya kung pagkikawin o di may gulalan sumabayakan. Matan nga di tanong mga kawin, amay nga di tanong mapatin yung sumayo tanong. Imam tanong, di yun magiguguyo mga kawin. Ay, paano pati wari? Ano to? Di akong pagking kawin, taman sa di maatin, yung imam tanong. Imam to, ginambog isang mayakan. Tapi ang mga ramay mo. Oo, na. Naginis Tapos sa wala, ang maling ako na isa po ka na. Sikap siya yung pigawin. Naginas nga mo, adom na niya kami. No, kumawin. Lagi sini, mati ka sa mga. Hindi ka. Ada supaya lepas sa pagayanan. Anda ini pas sa pagayanan ano bayan. Lagi sana na ada to Maranao. Natira na lepas sa pagayanan. Nakalibre sila na. Ba, doon. Bener na. Mga kumbu ada balayan ni kumbu kada ni kuan ano. Ano ke? Apia panyo. Apia panyo. Oh, betul. Betul sih.
Tatete mata saya. Na, kapangaya pira lapis. Wala na rin naman na yan. Hindi yun ka gawa. Baka nangyari na isaw na rin. Ba't ka sa mo? Ah, taga sana. Nah, sama na di kabut sa tawin. Ana aya syarat ko na sa manen na minibutad so mahal. Ikadua na sa patas sik nya kuan. Kasi na, mga pa. Ay narin. Oy kani ko pa ano mga darpasuan patas saksi. Syai'at a'malina. May yahdihillahu fala mudilla wa may yudlil fala hadiya أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله إن الله تعالى قال في كتابه المنزل ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون وجاء في سنة النبي صلى الله عليه وسلم يقول النكاح سنتي فمن لم يعمل بسنتي فليس منا صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم sa mana yan kiabot yan kana sa khutbah na aya buah kurang na so aya mana nakidinin o aya mana nakiwarisan kuwatayan pero na aya mana nakuring ono piyakin pangarong makor ka Yakay pangarong ka. so pakiwatanaken Supakiwatan ako. si Aina Si Aina. sabab Sabab. o kinibutadin ka Kinibtad na ka. kumahar Umahar. piyagayunan Apiyagayunan. o agama agama Islam Agama tanong agama Islam. na tarima ka sabab kinibutad na akan kumahar yan piyagayunan o agama agama Islam agama Islam o Pangarong ako ka. Tanakan. Si Aina. sabab Sabab. o kinibutad ka kumahar yan Kumaharian. piyagayunan o agama agama Islam Islam. na tarima ka sabab o kinibutad na kan kumahar yan piyagayunan o agama Islam na biasa aya buah kurang nya 2 tahun nah 2 tahun oh وقال ربكم ادعوني استجب لكم امين يا رب العالمين اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله يا رب العالمين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغيرا يا رب العالمين ya Allah kita ya Allah kepalat nami kita ya Allah biar limud kami sabab sagiang ngaya isa pagari kami na ini tunay niya susubuan na ka asundaw Nabi sallallahu alaihi wasallam ako niya sa mana na bilang ito pinarungan na ya Allah binasirang sa muri at tao asalin agusalin ya rabbal alamin ya Allah yang ayat pagkatapirang na tunay na suka pipiya ginawa lagu ayam mahala na rizki nga sila ya jaljalali wa ikram ya Allah di akhirat ginawa ragu-ragu ya rabbal alamin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin